Ayan mga idol, nako. Magandang araw po sa inyong lahat. So ayan, mukbangin natin itong lato na tinatawag namin dito sa Bicol. Uyug-uyugon mo han. Shoutout po sa lahat ng mga Bicol Uragon. Ayan. Eto mga idol, may sausawan tayong kalamansi, siyempre. Kalamansi yan ha. At siyempre, eto yung lato mga idol, ewan ko kung ano ang tawag nito sa inyo mga idol, basta mumukbangin natin ito mga idol, uyug-uyugon mo kan. Nako, ang sarap nito mga idol ha. Sausaw lang natin ito. Sausaw lang ng sausaw. Uyug-uyugon mo kan, sausawan, Asim. Ito daw mga idol ay gamot daw po sa may mga goiter. Ewan ko kung totoo. Kasi hindi naman ako doktor. Yugo-yugon mo ha. Friend, maasim yung ano. Kalamansi, maasim. Maasim palang kalamansi. What? Maasim ba? Talaga naman. Ito na, lakihan na natin ang ano. Medyo lakihan na natin ang subo natin. Ayan na, sinawsaw na ni Kuya Col. Nako. Sa sobrang sarap mga idol. Nako. Bihira lang kasi si Kuya Col mga idol makakain itong lato na tinatawag namin dito, no? So medyo na-excite tayo. Rami nung subo na ba? Nako, eto na. Sarap talaga. Ang sarap. Yummy. Nako. Kahit na hindi ako maghahaponan nito mga idol, talagang busog na ako mga idol. Ayan. Pa-share po ng ano natin, video natin mga idol para doon sa mga hindi pa nakakain nito mga idol. Nakaw! Masarap ito. May hindi po kasi kumakain nito mga idol kasi po kapag kalinagyan mo ito ng kalamansi ay nalulusaw. What? Ayan, busog na tayo mga idol. Bigay ko na ito doon sa ating mga kasamaan dito. Busog na, hindi kinaya ni Kuya Col. Thank you for watching. Mabuhay mga Bicolano.